Hello guys, today we're cooking black eye beans. Kung sa Greek word, lovi. Ayan. So, malapit na siyang maluto guys. Diba? Ito yun guys. Then, after nyan guys, pag naluto na yan, lagyan natin ng lahana. Ayan, ito ang ilagay. Then, pag naluto siya guys, lagyan natin ng lemon and olive oil. Yan. Pag okay na to guys, ilagay yung lahana. So, ayan na guys, naluto na siya. So, ready to eat na. Diba? Ito yung gusto ko guys. Lagay natin sa plate natin. Ito yung plate ko. Kaya nga may butas siya para hindi maano yung tubig. Yung sabaw. Baga ito na yung kung sa atin lang sa Pilipinas, ulam. 'Di ba? Pero dito guys, hindi uso ang kanin. So ganito na lang. Then after nyan guys, before kakain, lagyan mo natin ng lemon. Tcharan! Lagyan natin ng lemon. Kasi para masarap. Kasi pag walang lemon, hindi siya medyo maano. So, kailangan talaga lagyan. Then, after nyan guys, lagyan natin ng olive oil. Ayan. Lagyan natin ng olive oil. Ayan, lagyan natin ng olive. Para masarap. Then, kung gusto mo naman ng tinapay, guys, walang kanin, 'di ba? So, magtinapay tayo. Ayan. Para complete ang ano natin.